So this is kilayin. It's another trademark yan na Kapampangan dish. And I describe it as adobong puti na merong laman loob. Ang laman nito is baga, atay. Meron din siyang laman ng baboy tsaka maskara. Ito na yung pang-5 dish na niluto namin during Pampanga's Gastro Cultural Tour. So kung interested kayo masubukan itong immersive cooking experience, mag-message lang kayo sa page nila. Para sa kilayin, igigisa natin sa bawang at sibuyas yung mga pinalambot na lamang loob and meat ng baboy. So pag pinakuluto may lasa na. Bayo ya pa i-saute. Kailangan madobo siya. Bawang, sibuyas, laurel, bicol. Ito po Lara, aslang. So ayun daw yung ingredients na ginamit sa pagpapakulo ng mga lamang loob bago siya igisa. Nag-add tayo ng konting liquid na pinagpakuluan, adjust the seasoning according to your preferences. Tapos hihintayin natin hanggang sa mag-reduce at maluto sa sariling mantika yung medyo nagba-brown and sizzling na. And then, ready to serve na yan. Ito yung luto na kilayin. Dito handa tayo ipakita yung ugali natin pangit mamaya. Kailangan tayo makakarami dyan.